roads and highways that we travel. Wala ako doon. So, it's all about ano ba? It's all about nature and yung weather, iba-ibang weather ng Arizona. So, tingnan natin guys. Sana pagustuhan nyo. Thank you. See you. Bye-bye. Perfect. Welcome to my travel vlog. Ito ay road papunta sa north of Arizona. Last year, I think, kami nagpunta. Tagal na to, so in-upload ko lang. So this is going to Flagstaff. So yung yung roads niya, yung highways is very flat. Merong mga flat, tapos parang desert to. So ayan, nasa highway kami. Punta kami ng up north. Flagstaff is like 7,000 feet elevation. So pag pumunta kami doon, pataas ng pataas sa bundok. So minsan nasusuka ako, masakit yung tiyan ko, nahihilo, sakit sa ulo kasi dahil sa elevation siya, hindi sanay. So kailangan mong para ka ring na lumilipad na sa eroplano. Minsan kailangan mong mag-chew ng gum para yung mga sa tainga magmutok. Tapos ito siya, yung weather ng Arizona is very weird guys, kasi bigla lang siyang uulan, tapos few minutes lang siya, hindi kami inuulan lagi. So in summer, ang monsoon, tawag nilang monsoon is yung summertime, is yun ang rainy time nila. Minsan malakas, minsan hindi, pero sa up north siya, umuulan talaga siya. Tapos ito yung nag-drive kami around Flagstaff, yung puro siya evergreen na trees. Evergreen lang siya. So nag-drive kami around town, ganyan lang yung around town nila. So bigla na lang pag makulimlim na yan, ganyan, pag sinabing 50% or 20% chance of rain, uulan yan, pero lang, few minutes. Hindi katulad sa Pilipinas na malakas, tapos days ang tinatagal. Dito yung mga tao, pag umuulan na, malamig na yan. Pag summer, matutuwa na yung mga tao kasi malamig at saka may tubig, hindi siya sobrang init, sobrang hot, at sobrang init, sobrang hot, sobrang init, sobrang hot, pareho lang pala yun. Sobrang dry, masakit sa balat yung init, kaya ayun. So, nag-drive kami around town. Ganyan lang yung around town nila pag sa Flagstaff. Pero may snow dyan sa Flagstaff, Sedona, sa mga taas na mga 5,000 feet elevation na siya. May mga snow na dyan sa Grand Canyon. Pero madalas kami sa Flagstaff kasi every fall or autumn, gusto kong makakita ng mga trees na iba-ibang kulay. Minsan magda-drive up kami, minsan hindi namin nakikita sa Flagstaff kasi puro siya evergreen. Pag evergreen lang, ganyan lang siya all year, puro lang siya green. So kailangan mag-drive up sa Sedona. Sedona is a very nice place, kaso ang aking mga videos ay nawala dahil na-corrupt ang aking SD card at nawala siya, parang natapon na. Meron kaming 6,000 miles of road trip from Arizona to down to Florida sa northeast.
Rhode Island, and New Orleans, ganyan. Pero nawala siya, sayang. Try kong kunin sa Facebook ko kung meron. Charot-charot. So, ito lang siya. Road na papuntang Flagstaff, Sedona, Williams, Arizona. I think ito lang. Pag nasasakyan ako, puro lang video. Kasi gusto ko yung nakikita ko yung mga ganyang trees, mga ganyang tanawin. Kasi hindi ko makikita yan sa Pilipinas. Lagi lang siyang ganyan. So ayan, I'm just sharing my adventure. Matagal na tong kuha, ngayon ko lang na-upload. Kasi hindi ko alam kung i-upload ko or not. Kasi maganda siya. Maganda siyang tanawin lalo na pag winter kasi may mga snow dyan sa tabi, mga gilid-gilid. So, ayan. Sana magustuhan nyo. Sorry naman dahil magalaw ang camera. Ayan, maaliwalas ang daan at walang masyadong traffic. Ganito sa US guys pag nag-drive. Hindi ka makakita ng maraming sasakyan sa highway. Ganyan lang siya. Ayan. Hindi ko alam kung saan kami papunta nito. Nakalimutan ko na. Cherry naman. Pagbigyan niya na sales. I think papunta to sa Flagstaff or Williams. Kasi matagal na to eh. Nakatambak lang to sa sa aking gadget. So hindi ko talaga alam. Basta parang familiar siya, parang Williams or Flagstaff. Kasi nag-ikot kami dyan last year. So, ganyan lang siya. Sorry naman, magalaw ang walang tripod. Kamay ko nangawit. So, yan. Pag ganyan makulimlim na, uulan yan. Uulan, tapos bigla na lang aaraw. Sa amin kasi kami nasa city. So, na-appreciate namin yung ulan kasi super init. Kesa sa bundok, may snow, 4 seasons in a year. Kami sa Arizona, sa city, is only hot. Summer is super hot. Tapos, pag autumn, taglamig, lumalamig lang siya, walang snow. So, pupunta pa kami at north para ma-experience namin yung snow. Tapos, mga autumn, mga leaves falling, mga kulay-kulay ng trees. Kasi gusto ko makita. Ang pinaka-gusto ko kung season ng year is the autumn or fall. Tapos, spring. Ayoko ng summer kasi super init. So, bahala kayo sa summer sa inyo na. Sa town ng Flagstaff, naghanap kami ng makakainan.
So nakakita kami ng Chinese buffet as usual. Ayan yung city ng Flagstaff. Maliit lang siya. Puro siya bundok. Ayun na, malapit na kami sa restaurant. Salamat guys sa pagsama sa akin sa aking tour. Charot tour. Sa aming travel. See you guys in my next vlog. Thank you for watching. See you guys. There are more travels to go. See you guys. Love, love, love. Thank you for watching. Bye-bye. Nagtatapos na ang aking kaik-ikan, kaitsusan, at kawalang kwentang vlog. Mema lang, upload lang. Bye guys, thank you. See you in my next vlog.